ka pa rin? Ayan, daming laman. Hi guys! May kasama ako ngayon si Baby Miel. So, welcome back to my channel. Pasensya na sa boses ko. Medyo paos. Ay, hindi medyo paos talaga. So, today is Sunday. Mamamasyal kami. So, I'm with Baby Miel and Daddy Ton. Ayan. So, pupunta kami ngayon sa SunFlower farm dito sa may Tupi, Gensan. Actually, outside siya ng Gensan. Then, magsisimba din pala muna kami sa may Trappistine. Sa Tupi din yung Daddy, no? Pulumulok. Ay, Pulumulok. Oo, hindi pa ako masyadong familiar. Tapos, pero ngayon, papunta muna kami sa Jollibee, magbe-breakfast. Oo, kasi hindi pa kami kumakain. Medyo maaga pa. Okay? So, we'll be right back. Kami natuloy dun sa Trappistine na chapel. Medyo na-late kasi kami pumunta. Na-late kami natapos kumain. So, dito na lang kami nagsimba sa may Our Lady of Manaog. Malapit lang din sa amin. So, ngayon, ito. Hoy, hi! Ayan, kasama ko yung in-laws ko tsaka yung friend ng father-in-law ko. Mamaya pupunta kami sa SunFlower. So after nito, alam ko pupunta na kami sa SunFlower. Ayan, pasok muna tayo sa church kasi may kachika pa sila doon sa loob. Let's go! Chika pa sila. Ayan. Close kasi sila sa mga pare. Gusto nila. Ayan. Ay, si Miel natulog ng misa. Pagigising na lang. Hello. Bata. Wala pa siya sa muna. Tayo sa Mariano's blooming petals. So dito, ayan, sa may entrance tayo banda. Yung entrance dito magkano? 50? 50 pesos. So sama kayo sa amin. Marami dito mga sunflower. Kawa na yung boses ko. Kaya kami pumunta dito ngayon. Meron kasi akong voucher na worth 500. So yun yung Dala mo? yes. Nakuha ko kasi yun for consolation prize dun sa sinalihan kong hair and makeup contest dito. So hanggang ngayon na lang kasi yung validity nun. So try natin kung magagamit natin siya sa restaurant. Okay, ikot-ikot muna tayo. Ito kasi bulilit.
So, ayan, enjoy na enjoy siya. Parang nakawala. May birds, no birds. Birds. Ito yung kanilang restaurant. Yan. Mamaya pasok tayo dyan. Kasi doon natin pwede gamitin yung voucher. Ayan, meron silang pa-4 season. Entrance. Video. Hello kayo, hello. Panood nyo to sa YouTube. Hindi ba yan? Opo. Oh, meal, oh. Dito. Ayan. So, yung parang stage nila, tapos yung kanilang restaurant. Ayan. So, ayan. Enjoy na enjoy sila, mother, and sila nakaka-picture. Hindi na nagkakalala ko yung husband ko dito. Pwede na mag-mayor. Ayan. So, wala masyadong sunflower ngayon na harvest na ata. Pero doon, so, dito. Punta natin naman. So, meron dito. Yes. Oh, diba? Dito ta. Sige, Mel. Punta na lang. Dito. Dito mo. Ayan. Wait. Mag-picture tayo. Ulit. Ayan pa. Uy, halika dito. Halika dito, dali. Yeah. Halika na. Ayan na. Ang dami nila. Pero mas madami to kapag season talaga. Naka-harvest lang kasi. Dapat meron dito lang. Voucher, mga worth 505 ata to. Tapos may 5% na ano yun, na service charge. So, ang in-order namin ay burger, ano to, salad and pansit, tapos mga drinks. So, kain muna kami. Hi guys, galing kami sa Sunflower Garden. Hindi na kami nakapag-update kasi nabusog na kami at inantok sa biyahe. So, Hirap maging turista kasi kain, tulog sa biyahe, tapos kain ulit. So ngayon nasa kain tayo na portion. Dito ulit tayo kami ngayon sa... Halo-halo. Anong place to? Buko halo-halo. Korondal pa rin. Sa Korondal. So, from Tupi, nag-Korondal tayo para lang mag-Buko halo-halo. So, samahan nyo kami. Sikat yun dito. Sikat yung mga Buko halo-halo dito sa area na to. So, as you can see, yan. Yan. Ito. Yan. Mga Buko halo-halo. Yan. Lahat yan mga Buko halo-halo na store, restaurant, ganyan. So, masarap yung ano dito. And murang-mura. Magkano usually mga Buko halo-halo dito, Daddy? Mga 50 pesos ang yata. Mga ranging, hindi siguro mga 60 to 100. Ayun yan. So, check natin mamaya. Maghalo-halo, kahit ubus na ang boses, ubusin pa lalo. Ubusin natin sa halo-halo yan. Okay. Halo nila, merong, ano to? Sarap.
may ice cream, tapos may Unboxing. unboxing halo-halo. Talaga naman, may model siya. Saan? May model Ayan, siya. daming laman. So, merong ice cream. O, siya na nag-vlog. Ganda. So, yung mangga nila, yung saging nila, hindi masyado matamis, hindi masyado... O, tikman mo na. So, titignan na natin. Yung specification niya talaga. Ano sabi? Ayan, halo-halo tayo. O, ito ay, kano to? 90 pesos. No? Not bad. Mura na. Kasi sobrang dami. Pag-cut ko kami mag-share dito. Kahit may buko na. Oh, kain muna tayo. Ayan guys, uuwi lang namin from dun sa kain ng sa pagkain namin ng halo-halo kanina. Yun, haggard na. So, yun lang. Pa-like naman ang video na to if nagustuhan nyo. Then, pa-subscribe na rin. And, yun lang. Thank you for watching. Bye! Tulog na ako. Inaantok na ako.